Hi guys! Welcome to my channel. This is Aileen and ang pag-uusapan natin ngayon is about stroke. Types of stroke, signs and symptoms, risk factors, and prevention ng stroke. So let's go sa go! Yung brain natin guys, marami siyang kinokontrol. Like yung movement natin, thoughts, memories, emotions, language, breathing, digestion, and marami pa dyang iba. Search nyo lang. Brain natin guys, kailangan ng oxygen. Diba? Of course, halar, paano kung magpa-function yan? So yung arteries natin nagde-deliver ng blood-rich oxygen sa brain cells natin. So kapag meron naka-block dun sa blood flow o kaya blood supply sa brain natin, within minutes namamatay yung brain cells kasi nga walang enough oxygen na nakakapunta dun sa brain cells mo. And that causes a person to have a stroke. Yung aso ko, si Chewy. Chewy, meet Chewy guys. Meron tayong two types of stroke. Ang ischemic stroke and hemorrhagic stroke. Ang ischemic stroke, etong may blood clot o kaya yung other particles na binablock yung blood flow dun sa blood vessels natin to the brain. So for example, is yung fatty deposits or what we call plaque. So eto yung normal blood vessels natin. Eto yung normal na daanan. So pag may build up ng fats or fatty deposits dito sa gilid ng blood vessels, nagiging narrow yung daanan ng blood flow or blood supply dun sa brain natin. Next is hemorrhagic stroke. Ito yung kapag, for example, sobrang taas na ng blood pressure mo, so yung pressure dun sa blood vessels mo, hindi na nakakayanan ng blood vessels, so pumuputok siya o kaya nagbe-burst. So yung blood na nanggaling dun sa blood vessels mo, nagli-leak siya, nagbi-build up siya, so nagkakause siya ng damage dun sa surrounding brain tissue. TIA or transient ischemic attack or tinatawag na mini stroke, parang pareho lang din siya dun sa first two na nabanggit ko, pero this one hindi siya naglalast more than 5 minutes and isa itong indication or isang warning sign ng isang future stroke. May nakita kang parang may stroke, parang what's wrong? Bagoong? Ganun. Charawt. Signs of stroke. Be fast. So first letter is B, which is balance. So yung parang paliko-liko ka maglakad, yung nahihilo ka, yung wala kang coordination, yung parang lasing ka maglakad. Ganun. Second is E, which is for eyes, yung mata natin. So, yung sudden loss of vision or visual impairment, yung parang hindi ka na masyado nakaka-recognize ng mga bagay-bagay dun sa paligid mo, parang nagiging blurry na lahat sa tingin mo. Third is F, which is face or yung mukha natin. So, bagsak yung isang side ng mukha natin, uneven siya or hindi pantay. Yung parang ganito, ganun. So, maglagay na lang akong picture, parang mas maganda. Fourth is A or arms or yung kamay natin. So, pwede nyo i-ask na mag-arms forward sila. So, kapag bumabagsak or uneven or hindi pantay, or pwede rin ganito, yung sumuko na kayo, napapaligiran namin kayo, ganern. So, kapag bumabagsak siya, pwede itong indication din ng isang impending stroke. Fifth is S for speech or yung pagsasalita nila, yung parang hindi na sila naiintindihan, hindi sila nakapagbuo ng isang buong sentence, yung parang lasyeng na sila magsalita, ganun. So, ipaulit nyo sa kanila yung sentence na sinasabi nila. Six is T, which is for time or yung oras natin. Very critical and crucial talaga ang oras, like within the first 3 hours na mag-appear yung first symptom mo. Kasi every second, namamatay yung brain cells sa brain natin kasi walang enough oxygen. So, kailangan talaga ng urgent medical attention. Ang key for stroke ay to act fast. So, F is for face or yung sa mukha. So, pasmilin nyo yung tao. A is for yung arms. Pa-arms forward nyo o kaya pasukuin yung ganyan. Bala kayo. S is for speech. So, paulitin nyo lang yung gusto nyo lang sabihin. And T is for time. Kailangan madala agad yung pasyente dun sa hospital o kaya call 911. Kasi kapag mas mabilis yung treatment, mas lesser yung brain damage. Kaya every second and every minute counts kapag may impending stroke. Risk ng stroke, number 1 dyan ang hypertension or high blood pressure kasi baka hindi kayanin ng blood vessels natin yung pressure sa loob, baka biglang pumutok o kaya mag-burst yung blood vessel natin. So ito yung tinatawag nating hemorrhagic stroke. Pag meron kang diabetes, high cholesterol level, pwedeng mag-cause ng blockage kasi magkakaroon siya ng fatty deposit build up. Kapag aging, kapag medyo tumatanda na, nagiging thunders na ganun, nagiging narrow, sumisikip o nagiging matigas na yung arteries natin. Of course, risk factor din ang lifestyle like paninigarilyo, minom ng alak, masyuba or overweight, mga mahilig sa junk food, fast food, maalat, matatamis, in general, lahat ng bawal. Pero diba, live your life to the fullest. Charawt. And of course, hindi mawawala dyan ang family history. Salamat sa kanila, diba? Charawt. So, pag meron nang nagkaroon ng stroke sa family members mo, more likely, mas mataas yung chance mo na magkaroon ng impending stroke. Maiwasan ng stroke, tandaan ng ABCs.
ABCS. A is for yung aspirin kasi iniiwasan nitong mag-clump yung platelet para hindi siya mag-form ng blood clot na magkakos ng blockage. Pero hindi sa lahat ng oras kailangan i-take ang aspirin kasi hindi naman lahat ng stroke ay cause blood clot. Like for example, yung hemorrhagic stroke, ito yung nagbo-burst yung blood vessel. So hindi sa lahat ng oras pwedeng i-take ang aspirin for stroke. B is blood pressure. So, kailangan ma-maintain natin na mababa yung blood pressure natin kasi like what I said kanina, kapag mataas yung pressure dun sa blood vessel, pwede itong pumutok or mag-burst or mag-cause ng hemorrhagic stroke. C is for cholesterol. So, kailangan dapat may lifestyle changes dyan. Dapat mababa lang yung cholesterol o kaya lipid levels natin para hindi magkaroon ng fatty build-ups or yung tinatawag na plaque around dun sa blood vessels natin. And pag kailangan mo nang uminom ng anti-lipidemics, uminom ka. Ganun. S is for smoking or paninigarilyo. So, pag naninigarilyo ka, itigil mo na yan. Pag hindi ka naninigarilyo, wag mo nang umpisahan. Carry? So, this is it, Pansit. Hopefully, may natutunan kayo about this video. And thank you guys for watching. I will see you guys on my next one. Always remember, prevention is better than cure. Bye!